You are watching Pagkaing Pinoy. Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay magluluto po tayo ng beef tapa. Sikat na sikat ito sa atin, lalo na sa mga TAPSILOG house. Para po sa ating ingredients, kailangan po natin dito ng karne ng baka, pamintang durog, bawang, toyo, asin, at brown sugar. Una, hihiwain lang po natin na maninipis ang ating karne ng baka at ilagay po natin ito sa isang mixing bowl. At ilagay na natin ang bawang, brown sugar, asin, paminta, at toyo. Halu-haluin lang po natin ito na maigi. Usually mga 3 oras pwede na po ito. Pero mas maganda at least 24 hours natin ito ibabad. Takpan lang po natin ito ng aluminum foil. At ilagay po muna natin sa chiller. At pag iluluto na po natin ito, ilagay lang po natin ito sa pan na may tubig. At lagyan na rin po natin ito ng mantika. Takpan lang po natin ito. Hayaan lang po natin kumulo hanggang sa mag-evaporate po yung tubig. Pagka nag-evaporate na po yung tubig, lalabas na po yung mantika nito. At ito na po yung luluto sa ating beef tapa. Kailangan ay constant lang po yung paghahalo natin para hindi po masunog ito. At ayan, ready na po ang ating beef tapa. Para po sa exact measurements, pakicheck lang po yung description sa ibaba. The best ito pag may kasamang sinangag at itlog. Ayan, ihanda mo na ang TAPSILOG for breakfast. Pagkabago lang po kayo sa channel na ito at hindi pa nagsusubscribe, please consider subscribing at click the bell notification para ma-notify po kayo sa ating mga susunod na videos. Maraming salamat po sa panonood.